Tulog na ako eh. Let's tell Mommy na yun. Mommy, I want tricks. Cheese stick. Cheese stick? Yes. But mommy's working pa. Can you wait? Yes. Huh? Can you wait? No! Ano? Okay, I have to leave my work. Come on, let's make cheese stick. Yay! Hello mga kananay, hello mga kamami Juliecious. Dahil nag-request ang anak ko na gumawa daw ako ng cheese stick, ayan, pagbibigyan natin sila. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin, anak. Ano to? Lumpia. Lumpia wrapper. Lumpia. Wrapper. Wrapper. Lumpia wrapper. And then ano to? Cheese. Na? Cheese oven. And then cheese, Beckenheimer. Dalawang cheese ang gagamitin natin. So ano nga ang cheese ito, anak? Casserole. Mozzarella. Gusto- Mozzarella Ay, cheese. mozzarella. Yung mozzarella cheese, yun yung pag kinagat mo para siyang Ha! goma. Okay? So, open na muna natin yung mga cheese. Kakat natin. So, kailangan ng gabay ni Mami. Para Ako hindi makat ang hand. maghiwa. Yes, maghihiwa kayo sa isa. Kaming tatlo. Okay? Yan. Hatiin natin yung kalahati. Lagyan natin yung kalahati para hindi masyadong kalat. Okay. Anak, ang pagkat nito, ganito. Kasi ito naman napakalambot na. Baby, ikaw na. Ito gusto ko. Very good. Then, ikakat naman natin yung ating wrapper. So, Mami ulit. Kasi baka masugot kayo. So, kung mapapansin ninyo mga anak, na sobrang laki nitong wrapper, no? So, hatiin natin. Mommy, maliit eh. Malaki pa yung anak. So, iwain natin yun sa... Oo, kasi bubuka. So, si Mami na lang magre-remove kasi baka maputol ninyo or mapuulit ninyo. So, ayan. Tanggalin na muna natin isa-isa to. Anak ko. So, ngayon, tuturuan muna kayo ni Mami paano ibabalot yung ating cheese. So, itapag mo yan. Then, lagyan mo siyang ganyan. May, ganyan lang ha. Ayan Ayan ka, ganyan na. Lalagay mong ganon para hindi lumabas yung cheese. Fold mo siyang ganyan na. O, see? Tubig. Ganda. Okay. Then, lagyan mo siyang water. Para dumikit. Ayan. Diba? O, meron na tayo isang Cheese stick. Ang ganda, diba? O, sige, Prayle, ikaw nga. Ganito. Ano ba? Yan. Yan. Tapos, lalagyan mo siya ng water. Hindi nalagyan natin ng water. Go! Yan. Yan. Very good. O, ayan, di ba? Pero maganda yun, anak, kung medyo parang ipit na ipit talaga. Yung as in, siksik. Para yung mantika hindi pumunta doon sa loob, ha? Okay, gets na? Marunong na? Ako! Okay, dito tayo. Yan, pabalik ka. Mommy! Pwede damihan ng cheese. Tama ang ginagawa natin, Rika. O, sarap niya. Hindi kayo... Yan, lagyan mo pa. Yan. May hindi siksik oh. Okay.
A few moments later. Kuya, Prayly, Rika, it's already done! Wow! This is your sausawan. Oh, looks what? Ayaw niyo na sila. Yun yung may lang. Looks delicious or what? Ito mas... Taste it na! Let's cook. Taste it! To believe it! Wala. This is too hot. May mga malamig na dito. Ah, mainit pa ba? Okay, malimit. Ito yung akin ni ha. Tigig ka dito ha. Kaya. Susumbong ka sa kanya. Wow! Ayun ang kiss oh. Oh, mama. Ayun. How does it taste? I Yum. cannot take one out. Masarap naman. Mainit. I'm gonna rate Mama, this up. mainit kasi. 7 out of 10. Why? And 10 over 10. Cheers! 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 Ano natin ha? Good guys, 10 over 10. Ang rate ko dito ay 90 over 100. Ah, Good. Ano sabi natin? Masaya ba kayo? Ah! Nag-make kami ng tour. Hindi ka na gutom? Hindi na. Yun lang. Maraming salamat sa pananood. Bye, bye, bye. Mga kamami delicious. Bye-bye. Ay, Stop namin. Sure. Come on. sige, go.